So, welcome back to my channel. So, pasensya na kasi may electric fan sa likod kasi mainit. So, medyo maingay kasi may electric fan. So, bago yan, gusto ko munang magpasalamat sa mga subscribers ko or sa mga new friends sa YouTube. So, maraming salamat at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe na po. So, ganito po yung nangyari. Kagabi, nasa around 900 plus subscribers na ako. So, basta yung pagkakalam ko mga nasa 915 or mga umabot yata ng 920 plus. Basta sure ako nasa 915. So, this morning, syempre, ang una-una ko talagang chine-check is yung number of subscribers. Kasi, usually, or normally, pagising ko sa umaga kapag chine-check ko siya, nadadagdagan, sorry sa Tagalog, kasi ako Tagalog, Bisaya, ang good ko. So, madungagan siya o, so man, Bisaya ko mag-Tagalog, charing. So, mag-English, hindi ko mag-English, hindi ko mag-English. So, nadadagdagan siya usually ng mga 10 or 15 subscribers in the morning. So, today, chinek ko siya, nasa around, kagabi nasa 915, 900 plus. So, pagkagising ko, pag-check ko, nasa, na lang siya, 856. So, yung nabawas is around 50 plus. Normally, sanay naman akong iniiwan. Sanay naman ako may nababawas. Like, may 3, 5, or maximum in a day, 10 to 15. As in, sanay na akong iniiwan. Sanay na ako. Basta, okay, charot. So, okay lang. Sanay naman na akong sanay na akong may nag-unsub or siguro spam yun. Pero well, okay lang naman siya. Kaya lang yung 50 plus parang nakakapanghinayang, as in talagang sayang. Parang nasa 900 plus na ako, konting push na lang, magwa 1,000 na. So parang watch hours na lang yung sikasuhin ko. Pero yun, naudlot. But yeah, it's still okay. Anyway, kakasimula ko pa lang, 1 month ko pa lang naman. So, nakapag 800 subscribers na ko. And I'm sure marami pang mababawas. At hopefully, kung may mababawas, may madadagdag. 'Di ba? So, ganito lang. Sa mga YouTubers dyan, mga small YouTubers na katulad ko, ewan ko if ako consider ba akong YouTuber. Or taga-upload lang ng mga video. So, ganito na lang. Huwag kayong susuko. Laban lang ng laban. Trust yourselves. Huwag nyo lang isipin yung nawawala. Kasi kung may mawawala, may darating na bago. Kung may nag-unsub na, let's say, 100 plus, may magsasubscribe sa'yo na doble pa. Baka libo-libo pa yan. So, don't give up. Trust yourself. Just think of great contents? Tama ba yung pag-pronounce ko? Content. So, just comment down below. So, ganito, parang, ako nga, parang, ewan ko kung may sense ba yung mga pinagpo-post ko dyan. So, again, I won't consider myself as a YouTuber, parang, taga-uploading ng videos. Oh, no! And then, again, huwag kayong susuko, laban lang ng laban, make this as your passion of Christ, passion of the cross. Sharing. So, again, laban lang ng laban, huwag susuko, huwag madidepress, be happy, kahit ano pang mangyari, basta huwag susuko, be happy, trust yourself, always do your best, and, what else? Ano pa bang, wala na yata akong maisip. So, basta yun lang. Salamat, and God bless us all. Have a nice day, everyone.